Usa ka maayong gabi, mga angkol, mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa katahuran. Maayong gabi, magandang gabi sa inyo mga kabisyo. At syempre, ito naman po ang ating programa. Sumisikat na. Sikat chupoy ba? Mukha na yung programa natong Totoy na Love from 9 p.m. till 12 midnight. Ngayon po ay Biyernes ngayon! Yahoo nga, Biyernes pero adlaw di peligro ngayon. Oo, kasi ngayon ay 12, bukas 13, 14, next week pang sweldo. Kaya sa ngayon, siguro marami pong mga mainitin ang ulo kasi nga walang pera eh. Sorry na. Oo, especially sa mga may mga nauutangan. At ito yung gabi, ito yung araw na kung saan yung pabayluas ako be. Pwede bang humiram ng pera? Sa Lunes ko na lang babayaran. Ay, nako naman. Pero di bale mga kabisyo, basta lang nakatotoy lang sa ating programa. Mao ka ng programa nating Totoy na Love. Magandang gabi po. Ako po si Totoy Bato. Ayan, kumusta naman po? Kanina, yung papunta po ako dito sa ating himpilan. Galing ako ng Cavite eh. Nakita ako. Grabe talaga. Kigol to kigol yung traffic. Buti na lang. Yung papuntang Metro Manila, hindi masyado. Pero ganun pa rin eh. Oo, ramdam ko ngayon siguro dito sa may sa Metro Manila, siguro sa may bandang EDSA. Kigol to kigol. Di bale eh. Basta lang ako lang yung kasama po ninyo, wala pong problema ha. Angkol, ayan. Ako lang bahala sa mga musika dyan, sa mga yaw-yaw, sa mga istorya dire na sa mga bot-bot. Istoryang bot-bot. Ayan. Siyempre, sa gabing ito mga kabisyo, naisip ko pong pag-usapan po natin, Ayan, alam na natin yan na may mga nangyayaring relasyon. Ayan, yung mga relasyon na medyo nagkalabuan. Pag nagkalabuan po mga kabisyo, andun yung maghiwalay na lang tayo. May mga ganun eh. O baka naman, isa sa mga pwedeng rason nahuli ka. Nahuli kang meron kang kadate. Pambihira. Butakal yung kang kagwanga. Lami kang lusion, yun ay mong kigol. Kaya ngayon mga kabisyo, magandang pag-usapan natin itong tinatawag natin na second chance. Deserve ba ang lahat ng second chance sa relasyon? Yahoo! Yes. Kung akong tatanungin, yes. Pero, pwede pero depende. Sabi kanila, depende yan toy sa level of kasalanan. Halimbawa, yung kasalanan mo, may kasama ka lang, pero hindi kasama lang, may kasama din yung kaibigan mo. Halimbawa, meron kang pinupormahan, pero meron kang jowa. Kumbaga, sinamahan mo lang yung kaibigan mo kasi meron kang nagustuhan na ka-office mate. Sumama ka rin naman eh. 3 naman kayo, 4, 5. Okay lang. Pero ang problema dyan, pag kayong dalawa, ay, hindi na ka, wala. You don't deserve a second chance. Ha? Ganon ba? Siguro ganon yan mga kabisyo na. Ang tanong dito, kung dapat bang bigyan ng second chance ang isang tao sa isang relasyon, ay siyempre maaaring maging isang personal na desisyon. Ito na yun, Depende sa kakaibang sitwasyon at karanasan ng bawat individual. Yun, ha? Yan yung sinasabi natin. Mamaya, bibigyan kita ng ilang sa mga, pagsusuri po ito mga kabisyo, na pwedeng magamit upang matukoy kung deserve ba ang second chance. Kung ang second chance ba ay nararapat sa isang relasyon. Ayan, dapat ganon ha. So mamaya po yan mga kabisyo, abangan yun. At ito po'y 3 oras po tayong magtutyanay. Tutoy lang ha. Charo, di ba paslot? Ayan from 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ako pa rin si Totoy Bato. Ayan, shout out sa mga naipit sa traffic ngayon, Medyo kumakamot na. Kamot minsan skigol. Shout out din sa iyong pasahero ngayon na medyo nagmamadali na rin makauwi. Pero pasensya na po, auntie. At saka kasama mo, pamangkin po natin. Sige lang, habaan mo lang ang pasensya kasi alam naman natin yan pauwi na rin ngayon. Napansin ko, ang daming mga sasakyan ngayon.
Oo. Saan ba yun nakapark? Siguro sa mga gilid-gilid ng mga kalsada lang, no? Kasi karamihan wala naman talagang grahe. Oo, at pag wala kang grahe, sa gilid lang ng iyong bahay. At ayang kapitbahay mo, nagagalit na sa'yo kasi doon ka na nagpapark eh. Ayan, no? Tuloy-tuloy pa rin ang ating tugtugan dito, mga kabisyo. Ako po ang inyong kasama, Totoy Bato. Ugmo ka ng programa natin, Tutoy na Love. Dinilang sa 90.7 Love Radio. Mayong gabi, mga kabisyo! Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo.